Hey guys, kumusta kayong lahat? Welcome sa panibagong video natin for today. So, first of all, I would like to greet everyone a happy New Year. So, pasensya na kayo dahil ngayon lang tayo ulit nakagawa ng video dahil last year na-disable yung ating account and recently lang tayo ulit nakagawa ng business manager. So, ngayon ay tuturuan ko ulit kayo ng panibagong strategy na might help your businesses kung you're still running Facebook ads. Okay? So, madami ngayon ang nahihirapan sa Facebook ads lalo na nung lumabas yung iOS 14 update. And madami din kasi yung tinuturo natin sa course is conversion, which is yun yung pinaka-effective talaga. Kahit hanggang ngayon, if you want sales, conversion ads talaga ang dapat na niraran ninyo. However, yung ibang mga business owners natin na members, and kahit hindi natin members, ang problema nila is wala silang website or kumbaga hindi pa applicable kasi maliit pa lang or nagsisimula pa lang sila. Okay? So, in this strategy, ay tuturuan ko kayo ng isang tawag dito, strategy nga, wherein you will only be using messenger ads and ManyChat. Okay? So, ang idea natin dito is instead na gagamit kayo ng interest-based targeting, ang gagawin natin is magko-collect tayo ng purchase data and create look-alike audience from that purchase data. Okay? So, ang gagawin natin dito is we will be collecting their emails directly to Excel. Okay? And then, from there, yung Excel file ang gagamitin natin as an audience. So, dito siya ina-upload. So, bago tong business manager na to, pero pakita ko lang din sa inyo. Okay? So, wait lang. Oh, dito yun. Ba't wala siyang create a custom audience. Okay. So, ganito siya ginagawa. Pero balikan natin yan. Ito yung sample ng aking buyers list na gagamitin ko as a lookalike audience. So, gagawa ko ng lookalike audience from this one and gagamitin ko siya sa aking conversion ads. And pwede nyo rin gamitin to sa inyong messenger ad. Okay? So, nabanggit natin na hindi nyo kailangan ng website. Pero once na effective or gumagana na itong lookalike audience ninyo, for sure, mas maganda na yung magiging result ng ads kasi nga may purchase data na kayo. I suggest pa din na gumawa kayo ng kahit simpleng website lang na at least natatrack yung activities ng inyong mga customers doon. Okay? So, para hindi tayo malito, balik tayo dito sa Ads Manager. Pakita ko yung step by step. So, ito yung ating bagong account. So, kiklik nyo lang yung create. And then, under create, sa messages tayo magra-run. Okay? So, hindi pa sa conversion kasi wala pa tayong website, wala tayong pixel. So, click on messages. Click nyo lang yung continue. So, pwede kayo mag-CBO. Pero in this sample, dito lang tayo gagawa sa ad set level. Dito tayo maglalagay ng ating budget. Okay? So, sa daily budget, bahala kayo kung magkano. And, ganun pa din. Start natin yung ating ads at 12 a.m. para evenly spread out ang ating budget in 24 hours. Okay? So, dito, dahil hindi pa tayo nakakagawa, dito nyo siya kukunin. So, under custom audience, dito sa lookalike audience, lalabas yung ating lookalike audience na gagawin from our Excel file. Okay? So, once that is filled out, okay, so dito sa sa targeting, depende yan sa niche ninyo. And then sa age, ganun din. And then sa gender. So kung mga lipstick, makeup, syempre women lang tatargetin natin. And then untick nyo tong reach people beyond. And then ganun pa din, manual placement. I always do mobile. Okay, so but ads is all about testing, guys. So, pwede kayong mag-split test ng desktop versus mobile para malaman nyo kung saan nanggagaling yung inyong mga sales. Okay? So, uncheck natin ito lahat. Ililive lang natin yung newsfeed tsaka messenger inbox. And then, ayan, uncheck. And then, diretso na tayo sa creatives. Pero di tayo gagawa ng creatives today.
Pinapakita ko lang yung step by step kung sakaling nakalimutan nyo kung paano gagawin yung messenger ads. Okay, so dito mag-a-add kayo ng photo or video. Dito ilalagay yung primary text, description. Ang call to action natin is either send message or contact us, pero send message is mas clear. And then, dito sa message template, dito kayo pwede gumawa ng conversation starter, and then yung limited lang ang question and answer na pwede nyong iset dito, pero pwede ninyong i-connect ang inyong ManyChat sequence or ManyChat, yung mga automation na ginawa ninyo. So, panoorin nyo ulit yung training natin kung nag-enroll kayo sa ating chatbot course. Very detailed ang explanation doon kung paano gagawin yung ManyChat. Okay? So, once na nagawa nyo na yan, explain ko kung ano yung strategy. Okay? So, again, magko-collect tayo ng email, and then from the email list, doon tayo gagawa ng custom audience or yung lookalike audience natin. Okay? So, dito sa sample, para mas mabilis lang yung video natin, ito yung papasok na text sa messenger ni customer. So, halimbawa, once na nakabili na sila, magsisend tayo ng keyword na itatype nila, and then babalik to sa kanila na text. So, please enter your email or tap it to proceed. Okay? So, from this one, kino-collect natin yung email. And then, pagpasok ng email dito sa actions, sinasabi natin kay ManyChat na ibato niya sa spreadsheet natin yung email ni customer. So, automatically, masisave siya. And then, once that is done, magsisend din ito. Syempre, thank you first name. We'll send you the details shortly. So, yung text dito, guys, i-edit nyo na lang. Depende sa business ninyo, depende sa product ninyo. Okay? So, paano siya mangyayari? Ito yung 6 ebook sample natin na Excel file. Napapakita ko din kung paano siya i-upload. Okay? So, from this, 9 to Okay, so ayun, puntahan natin yung chat. Tingnan natin kung papasok siya dito sa ating Excel sheet. Okay? Ayan. So, ito guys, pumasok yung chat na sinet natin. So, itong email na to is associated dito sa Facebook account ni customer. Okay? So, kaya automatically siya dyan lumalabas. So, ang gagawin dyan ni customer is either i-type niya yung email niya or i-click niya lang to para mas madali. And then, dahil sinet natin na pumasok siya sa ating Excel sheet, automatically, andito na siya. 'Di ba? So, pumasok siya, yung kanyang first name, and then, ito yung email niya. And then, ito na nga yung, thank you Monica, we'll send you the details shortly. Okay? So, dapat, ito yung gagawin ninyo guys every time na may bumibili ng product sa inyo. And sa atin naman na mga nag-online selling, most of the time, via messenger naman yung ating conversation. So, madali lang mag-set ng ganito. And then, kinokollect natin yung mga again, yung data ng ating mga purchasers, which in turn gagamitin natin by creating lookalike audience. Okay? So, paano ba natin to gagamitin? Let's say, for example, ang ideal kasi is 100 sales para maging maganda yung ating lookalike audience. So, ang gagawin niyo dito, ida-download nyo lang siya as CSV. Okay, so da-download nyo siya as CSV, and then sa Ads Manager, ko-close muna natin to punta tayo dito sa Audiences. No. Next lang natin. And then, from this page, click nyo lang yung upload file, and then, ito yung 6 ebook VC sheet natin. So, click mo lang yan. Click Next. Ito, yung mga first name, kailangan lagay natin first name. And then, click Import and Create. Okay? So, after that, andito na yung ating customer sheet. So, ngayon, ang gagawin natin, kiklik mo siya. And then, sa actions, click nyo, Create Lookalike. And then, syempre, Philippines. Depende sa country kung saan kayo nag-run ng ad. And then, 0 to 1%. Makikita nyo, guys, na ang size niyan is 1,160,000 people. Okay? So, instead na maghanap kayo ng
interest base, mas maganda yung ganitong customer kahit magraran kayo ng messenger ads. Kasi ibig sabihin nun, ang hahanapin ni Facebook sa messenger ads ninyo is yung most likely to purchase kasi ng product ninyo. Kasi for example, 'di ba, damit. Merong kang 100 katao na bumili ng damit sa iyo, compare ni Facebook yung mga tao within that 1 million na lookalike audience na most likely magbabay ng product mo. So, dun lang ni Facebook i-display ang iyong mga ads. So, most likely, mas maganda yung magiging result mo. So, from this, click mo lang yung create audience. And then, ayan na yung lookalike audience mo na 1 million. Okay? So, paano mo ba ito gagamitin? Okay, so may draft na tayo kanina. Click mo lang to and then punta ka sa ad sets level. Edit natin siya. And then from this page, dito sa custom audience, punta ka lang dito sa lookalike or kahit dito sa all, makikita mo na agad. So, yan na yung lookalike natin. Okay, so yan na yung lookalike audience. Sabi nga dito, 1 million, 1.2. Okay, so, that's it for this training lang, guys. If may question kayo, post nyo lang dito, comment lang kayo, and I'll see you sa next training natin. Thanks for watching.